So, Yaon na masinda. iling-ilingon ta na sana. At anaton takidiit. Diit. No? At anaton taki kadikit na oras. Ayun! The best. Ayun, ha? Sige, maraming na Maray na pagkahapon. po. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ini po si Jen with Kuya A. Mic test, mic test. Ay po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Ma'am Lot and Sir Richard. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Kamusta po kamong duwangon yan? Okay naman po. Yan. Ano po ang sa idong pinagkakaabalahan? Gari na Nag-aaral. Nagiilingan ng duwa. Garo, parang sumata ninda. Garo nag-i-spark partner. No? Ika na ngaya agong. Ika na ngaya agong. Okay. Nangugto na po kamo, Ma'am Lot and Sir Richard. Yes pa. Yes po. Opo. Ano po ang sa indong isira? Maaga da si Ate Jen. Pwede magkagad. Yan. So, anyway, partner, Ma'am Lot and Sir Richard, pirang taon na po kamu kasal? Bali, 11 years. 11 years. 11 years. 12 years. 12 na. Round off. I-round off na. 12 years. Okay. So, I guess by 2010 or 20... Tama po? 2010 or 2009? Opo, 2009. 2009. Okay. Opo, So far po, pira ang biyaya nin buhay. Bali, iwa kaming apat na mga aki, duwang babae, duwang lalaki. Uy, gumagayon no, ng Wow, combination kan ayos, mga ano. aki. Duwang babae, duwang lalaki. Oo. no? Sa mga tigpapangarap partner kang mag-agom. Mm-mm. So, combination, duwang babae, duwang lalaki. Minsan nga ni, sarong babae, sarong lalaki. Yes. No? Okay. So, ngunyan, bago ang gabos, Ma'am Lot and Sir Richard, pasalamatan mi na po kamo sa oras na itatao sa tuya ngayon na Opo. pagkahapon. Para ma-inspirar ang mga mag-aragom-agom na nakaantabay ngayon na pagkahapon. And of course, may relasyon naman po ini sa Aranina na celebration kan Father's Day. Father's Day on Sunday yan, on June 20, 2021. So Sir Richard, Happy Father's Day Happy tabi Father's sa Day, Sir imo. Richard. Salamat, Ma'am Jen. Yan. Sir Richard, Ma'am Lot, pira na po ang edad gan pinaka matua na aki. Yung panganay po namin is 11 years old. Magto-12 this August. So, Sunod. I guess 10. elementary, Elementary. Magto-12 tapos 10. Susunod po, Yung isa, nag-8 na nung May, and then yung bunso is 6, turning 6. yun. So halos grusa na mga hagdan sinda. Ayos. Usually 1 to 2 years 2 ang years pagitan. ang gap. Ito talagang dahil nagkakararayo ang edad. May advantage po ang mga magturugang na medyo aran nilang ang gap kan sa indang edad. Mas magayon po kasi isad lang yung pag-arog. Isad lang yung tanglay na naraday. Ngayon na medyo malaki na, medyo physically independent na, isahan lang din. Yes, sabi nga ni, okay. sararuan sa ng tanglay. Sararuan ng tanglay. Yung baga. Pag nagdakula na, sarabahin mo na Sarabayan ginhawa. naman. Tama man. Yun. Kaya ikaw partner iyan ang pag-isipon mo. Dapat Yes. so sararuan na tanglay, Oo. sararuan Sararuan na ng ginhawa. Kung gusto mo mag-triplets ka na. Ha? Okay. Sa pagpadakula po kang aki, sisay po ang mas disciplinaryan sa indong doa. Si nanay nila. Halos baliktad, Si Sir Richard Manso, spoiler. Usually kaya baga partner, ang ama ang medyo nagiging disiplinarya. So sa kaso nindang duwa, iba man ang istorya. Si Ma'am Lot pala. Si Ma'am Lot ang medyo mas disiplinaryan, and then si Daddy Richard, siya sa medyo sige lang, go lang, okay lang yan, di ba? Sa mga araw kaya. Tama po? Deman po, kamo nag-iiwal na duwa pag araw kayan si Sir Richard na medyo maluwag sa aki.
hindi man po nangyayari. Paras naman po actually disciplinarian. Pero yung mas hands-on sa mga bata, ako yun. Kasi ako yung nag-aalaga. Siyempre, ako yung lagi nilang nakakasama kasi nung nag-work siya everyday. Kaya ako yung parang immediate na discipline. Pero pag level up na ng mga kalukuhan ng mga bata or mga level of discipline, napapasa ko sa iya. So, parehas lagi mga bata, alam nila, nagdi-discipline si tatay nila. Pero pag di na kaya ng nanay, forward na sa judge. Yeah, pag hindi na kinaya ng ilaw, doon na tayo sa haligi. Na. Okay. Usually, yun talaga. Kung si Sayang hands-on partner sa mga aki. So, everyday na talaga mga aki. Pero may nakakaibahan talaga, partner. Ang mga aki talaga, sa everyday mong makakaibanan, kaipuhan mo halaba na pasensya. Yes. Diba? Opo. Pero so, medyo, sabi nga rin ni Ma'am Lot, pag medyo magabat-gabat ng pagdidesisyonan kay Sir Richard na ito. So bilang sarong ama, kumbaga, naka-standby lang siya, pagdain na kaya ni Mrs., take over na siya kan mga sitwasyon. pwede gibuhon. Espresso, so action na pwede gibuhon, partner. Yes. Diba? But anyway, nagtatrabaho po si Sir Richard every day. Yes po. Same po kami ngayon na nagtatrabaho. Connected po siya sa teacher po siya. Ako naman po isang nurse. Pero deployed po ako sa barangay. Okay. So, pag may trabaho po ka mo, ma'am and sir, si Say po ang yaon tanganing magbantay sa mga aki. Usually po, yung parents ko, kasi nasa isang compound lang naman kami. Usually, yung mga lola nila. Okay. Namin inipan yung yaon lang sa compound, medyo advantage ito, partner, na although nagbukod ka, pero bako masyadong harayo. May someone na magmo-monitor sa mga aki. Pwede man giraray ma-experience kan aki, so pagpadaba kang sa indang mga lola and lolo. Yes. Makalola sa mga aki. Makalolo po sila. Makalolo. Okay. So, dumaan naman kita sa pagiging mag-agom. Yun. Yes. Ayan na. Excited ako digdi. Yes. Diba? So, sa bilang sarong mag-agom, Ma'am Lot and Sir Richard, si Say ang enot na nagsasabi ning sorry. Usually, of course, common siguro yan. Siyempre ako, yung palagi nagsusorry, kahit maski na minsan baga nasa tama kitang mga lalaki, naman yun na lalaki ang nagsusorry sa pagtapos ng aldaho. Kita man giray masuyo. Yes. So, sa case po, pero may lalaki, ako ang nagsusorry pag may problema kami. Okay. Si Sir Richard ang enot na naghahagad ng tawad or for the sake of peace, di ba? Yan siguro ako ang dapat na maukudan kan mga ibang mga lalaki, no? Babaan ta ang pride, no? Yan. Sabi ni naramduman ko susarong, di ko aram kung sinabi ni dating Presidente Marcos na daida siya courtship is not in my vocabulary, but for you I will make an exemption. Just love me today and I will court you forever. Diba? Yes. Love me today and I will court you forever. Iyan, minsan iba nagiging baliktad sa ibang sitwasyon, sa ibang nagiging mag-aragom during courtship. Si lalaki, sorry. Yes. Gabos na pagpapakumbaba, yaong kay lalaki. Talagang ipapahiling kang lalaki, partner, di ba? Basta saguton lang siya. Oo. Pakasalan lang siya. Pero pag pinakasal na, subituo na pinangako, tinaumananggad, ibang bito. Tinuntok. Nakainig kinunoon sa agom na babae. Black eye so na-receive, partner. Ibang bitoon, maitom na bitoon. Nakailing gibitoon. Nakailing gibitoon. So, sa kaso nila Ma'am Lot and Sir Richard, baliktad. Garo ito, so, pangako ni dating Presidente Ferdinand Marcos, just love me today and I will court you forever. Yes. Wow. So, every time na nagkakaigwa sila ng day pinagkakasinabutan, si Sir Richard talagang enot na naghahagad ng
dispensa. Oo. Yun. So, dai po kamo or dai ki chances sa indong mag-agom na nagkakaturog kamo na may conflict or magkadagit. Meron po. They're like other couples din. Merong times, hindi yan totoo na yung ideal na, di ba, ideal yan na dapat before going to bed, nag-makeup na kamo dapat. There are instances na we go to bed silent. Yun. That's the real life, real situation. Yes. Pero we choose to resolve conflict than running away from it. So, that's what's best sa couple. Correct. No? Siguro ko during that time, halimbawa, Lunes, nag-iwal na alas 4 ng hapon. Medyo fresh pa. Fresh pa, no? Okay. Fresh pa, syempre. Di mo mapipiriton na maging okay, even idalian. Kasi may pigapod na healing process, no? Yes. Di siya basta-basta nawawara in just a blink of an eye, no? So talagang nag-sustayan minsan sa sabi nga ni sa Tagalog, sa damdamin. No. So, magiging ipokrito ka kung sabihin mong okay na ako, di ba? So, pero the good thing about this couple, partner, dainin da pigdudulagan sa sitwasyon na ito. Oo. Tama po? Nagtatao lang kamo ning oras sa lambang saro. Okay. Iyon na. So, nire-resolve man giraray ninda so sa indang problema, and they're not running away duman sa problema ito. So ang solusyon, ang at the end of the day, mangyayari matatawan ninda ki solusyon. Kasi pig-focusan ninda, partner. Siguro ko iyan ang saro sa mga magiging magayo na example para sa mga couples ngayon na nag-aantabay na dainin na paglingawan so problema na nagkaigwasin da. Kasi minsan ang iba okay na ngayon, dahil na ngayon pag-urunan niya, nabok ko na tapos na po tapos na ngayon. Diba? Tapos na ngayon. Pero wala ki closure. Daing closure na nangyayari. So daing baka one of these days mangyari giraray, then indo aram sugigibuhon kasi dahil ka mo nagtaon ng solution for the first time na na-encounter itong problema. Yes. Yan, ha? Sana iyo ang maisipan kan sa tuya ng mga mag-aragom-agom, no? Oo. Curious ako, partner, sa indang love story kung sa insinda nagkamid-bidan. Sige diba? na. Ika dyan ang matibay magkalkal kan mga arog ka na bagay. Sige na, partner. Ha? Sa ito mo, talagang pinaka-enot na nagkahilingan, nagkamid-bidan, and narealisar na namumuot ka mo sa lambang saro. Pinaplas ako ito Gari dinarap po First meeting, sa hindi po ka mo nag-enot na nagkahilingan? So, primerong paghilingan niya ni Agom. Bali, nagkamit-bilang kami ni Agom sa Cebu City. So, panahon na ito, nag-eskwela ako sa Cebu bilang sa pagpadit. And then, sina Agom, nagbibisita ini sa seminaryo. Bali, nursing student pa lang siya nung panahon nito. Ako naman, Seminarian. Seminarista sa seminaryong itong bisita ninda. And then ako, sa time na ito, kaya ako kumasa ko ang senior, nasa senior year. Ako ang nagkakapot ng susi sa gate ng seminaryo. Every time mabisita sinda, ako nagbubukas. So, primerong pag-meet na mo, siya nag-abot, ako nagbukas ng gate. But then, wala pa man ka ito attraction na nangyari. Kasi ang may kurso na sa kuyang ako, so kasi seminarista ko. Bali ako, sinugo man lang ako na kuhaan ko daw cellphone number nung sa kuyang ako. Para sa iyo. But then, along the way, ang nangyayari, kami naman sunog para urong lugod, tapos sa cellphone number, yaw man sa kuya, tinawag ko na duman sa seminarista ko. Kung seminarista ko, wala man gani labot na personal niya, pero may message. Di ako lugod pa urong niya ako. So, pag nahirak siya po na nag-message siya. Kaya nag-message na rin siya sa akin. So, doon nag-start pa namin. So, dahil sa susi, nabuksan ang puso. Sa susi ng gate. At yung tulay,
naging tulay pasiring sa puso ni ma'am. Okay, magayon na na. Napipicture ko partner na pagbukas kan gate. No? Kaming si Sir Richard ang nagbubukas. Iyon talaga ang mahihiling mo for the first time na malaog ka sa sarong edipisyo. Ma'am, ano po sa namatayan mo kay ito during that time na siya so nahihiling mo? Actually, suplado siya. So, hindi siya nag-smile sa amin. Hindi siya cheerful sa mga bisita. Medyo grumpy siya sa mga estudyante, ng mga kairiba namin. Kasi bilang religious chairman sa religious committee sa college namin, may once a month kaya silang open yung seminary nila, and then merong mga talks, merong mga spiritual retreats na binibigay yung mga pare na kasama nila sa seminar, yung mga formators nila. Kaya pumupunta kami. Pero siya, hindi siya nakikihalubilo sa amin. Very, secluded, yun. Kada bukas siya sa amin sa gate, bubuksan lang yan, tapos buksan ng gate, wala lang siya sabing dagos, wala. Open gate, pasok kami, yun lang yun. Yun lang yung time na nag-communicate sila sa akin. Kinuha nila yung number ko sa registration sheet. Dito kami nagkangilalan. Di ba pala nagpaaram sa imo, ma'am? Hindi sila, tumawag sila, pero kinuha na nila yung numbers. Okay. Tumawag siya, sabi niya, hi po, sis, pwede namin kunin yung number mo. Pero tinawagan na nila ako, kinuha na nila yung number ko. Para na maginibo, ano pa man ngayon? Nakakalan mo na nga. Naon dyan sa paarang partner, ano? Araw palan ka to. Araw mo ang apod ka yan, partner. Ano? Ano intention kayo ito ba yan? May apod po kayan ang mga millennials ko niyan. Hokage moves. Hokage moves ang apod ka mga millennials ko niyan. Before magpaaram, nakuha na sa gusto. Pero, ano man, reasonable man, Sir Richard, di ba? Kasi paano man niya ako makakapaaram kung apodan. Di mo man makakauron. Ayun. Yan na. So, ito, pagkatapos ka ito, Ma'am Lot and Sir Richard, dire-diretso na po sa communication nindong duwa. Pero di talaga siya diretso yung namin love story, kasi we ended up breaking up kasi nga yung family side ko ayaw nga sa kanya. Kasi for certain reasons we don't know alam mo sa mga parents, kasi wala na akong magulang. So ang nag-aalaga nila sa tita ko na wala na anak. So parang in a way hindi nila gusto kasi they have other plans for me, kaya nga nurse ako kasi para mag-abroad. Pero ayaw nila na maganon nga ako. So pinapili ako school or siya. So ang ginawa ko, siguro temporarily break up ko siya. So tapos naghingi ako ng sign. Siya man pala naghingi ng sign. Kasi palarga na siya sa Africa for mission work. So sabi ko, nag-break up na kami, break ko siya. Sabi niya, baka ito na yung sign na talagang for priesthood siya. So kailang naghingi man ako ng sign na if one day gumising ako, mahal ko pa din siya. Isa kata gumising ako na one day mahal ko pa din siya, tinext ko ulit siya. Di siya nakadagos. Yun. Siya pa rin yung pinili ko, and then from there, nakatapos ako mag-class, naka-graduate ako, nag-take ako ng board exam, siya na yung kasama ko. So talaga mas pinili mo talaga sa puso talaga, ano? Oo, kaysa sa career, kumbaga. Yan. Na-in-love. Yan. Makulay ang buhay da pag-arog ka yan. Oo, talagang pag-namuot. Makulay da ang buhay. Kasi every day na nagmamata ka, kaibanan mo sa taong padaba mo. Wala na kumbaga feeling mo, magigibo mo gabos. Kasi kaibanan mo sa tawo na padaba mo. And then kung may gusto man ka mong maabot sa indong buhay, sabay nyo itong gigibuhon. Yes. Diba? Tsaka yung sinasabi nila lagi na very corny baga dati ng mga dalaga tayo na love conquers all. That's true pag nag-asawa na. Love conquers all. Corny man daw sa paningin. Corny man daw sa pandinig. Para lang yon sa mga walang jowa. Twitter lang. Totoo. Pagka namuot ka talaga, daing corny. Yes. Corny ka sa pangiling kang ibang tao, pero para sa imo,
buhay mo ito. That's your life. I-express mo lang sa pagkamot mo Saro sa mga paagi tanganing maipamati mo sa pag-upod na art of loving. Yes, sabi kan iba, korniyo ka ngaya. Ang sabi mo naman, wapakels. Wala kayong pakialam. Masaya ako. Diba? Parang kaya. Tama, di ba? Tama. Okay. Sir Lot, at sa pagpapamilya mo po bilang sarong ama, ano po ang sahiling mo ang pinaka marhay na dapat gibuhon kang sarong ama? Ano po ang role na dapat talagang mautob kang sarong ama? Okay, so bilang sarong ama, actually ang pagiging ama sa pinaka-challenging na bukasyon. Pagiging ama. Because primerong ang pig-ataman niya to bilang mga ama, iyon basic unit ng society, iyon pamilya niya to. Mga aki, sa tuyang padaba na ako. So bilang sarong ama, sa responsibilidad baga na kung mailing niya to bago pa kasalon sa rekay na pagtataramihan, na bilang sarong ama is yaw sa tuyang sa working role na we work para mai-provide niya to sa pangaipo, sa mga basic na pangaipo kan, mga aki, kasinkan, sa tungod mo, agong. Provider. So, mo po, bilang provider. Pero, para sa kuya, dahil duman nagtatapos lang na may provide po ang pangaipukan sa kuya ng mga aki, sa kuya ng tong. Kundi, mas dapat, mai-provide po, maliban duman sa mga material, of course, mag-iyaan man sa mga aki, pag-abot sa spiritual, emotional, and then sa, kung ano pa man pigaagyan man na dapat, pero may man nangyari akong present ko. Ako lang puros material kasi superficial lang. Maabot ang panahon niya, pigiling-iling ko, aki ko, nakula na, ang panganay ko, grade 7 na. I'm preparing for that na bako lang na pigpa-school ako siya, pigtatao ko sa pangay ko, kundi. So, from time to time, may panahon na nakakauron ko siya. Ako kumusta. Kung baga sa kwan is may close may close contact, may close communication sa kuyang mga aki. Kasi na-observe ko yan, even sa samuya, sa pamilya, sa biological family ko, na ito ang nangyaring gaps because duman yung pagabot sa komunikasyon. Gap kami between sa father ko, sa mother ko, because nung aki pastor kami, so komunikasyon yung na kuan kaya na napasipara. Wara so communication. Okay. Naabot kong mangyari man sa mga aki. Naroon kayo ito na sitwasyon. Okay. There's a lack of communication, kaya dahil nagkasiranabutan. Nagdakulang. So gustong sabihin ko sa hindi ko manasabi. Until nagawa ko ng seminary, dala-dala ko ito, duman ko na lang na-resolve. Because may processing kami duman. So, abo kung aring kayo itong buwan. Ayan. So, total package of a man ang bilang ang kailangan kan sarong ama. Okay. Total package of a man. Sabi nga, ang responsibility na kan sarong ama, mula langit hanggang lupa. Yes. Ako lang pagkabot naman sa mga material na bagay. Yes. So, sa mga nagbabalak maging ama, bako lang po iyan, bako lang kasiraman ng gabos. Ano? Total package of a man ang kaipuhanan ta, ang responsibilidad kan sarong ama, langit hanggang lupa. Okay. Bilang sarong esposa, Ma'am Lot, ano man po ang mga expectations mo kay Sir Richard? Ako ay yung expectation ko sa kuyang husband syempre expectation nung mag-illusion niya na syempre pag illusion pa lang i-compare mo siya sa father figure mo. Yes. Sad to say, I didn't have the best para sa akin, I didn't have the ideal father, yung working role, yung mga ganun. Kasi tatay ko, nagkasakit kaya siya, naging alcoholic siya, tapos never ko siya nakitang in a working mode. Excuse, ako, may kalaya na yung aso namin, wait lang. Tapos, so, totally different. So, I had an ideal figure in my mind, which is not my dad, which is not my father. So, nung nag-asawa na ako, so far nag-exceed siya sa expectations. He has always been
a provider sa family to the point na ayaw pa niya akong patrabahuin kasi nga it's my work, supposed to be my job to provide for the family. Pero eventually, naintindihan din niya na during these times, kay Juan man talaga mag-join force ang mag-agom. And yung pagiging father niya sa mga bata is yung disciplinarian pero ka-sweet. And he always make time to reach out sa mga bata. Yun siya na tatay. So, nag-exceed si Sir Richard. Sa expectation, di ba? Yeah. Plus 10 points. The best. Yan ha. So, mga tugang, iyan po ang satuya na example kan sarong couple and of course example na kan sarong ama sa iling ko si Sir Richard silent mode lang siya, pero nailing mo ito so expectation ni Ma'am Lot nag-exceed siya duman. And then, tandaan po niya to sa mga ama or sa mga gustong maging ama, ang responsibility kan sarong ama, mula langit hanggang lupa. Bako lang ansa, basta ka lang makapag-provide kang material na bagay sa mga ate mo, okay ka na, ama ka na. No. Yes. Kay may sabay na personal touch, spiritual, emotional, and physical. Yun. Dapat package. Yes. Thank you so much, and Ma'am Sir Lot. Richard, inabot na po kita ng oras. Salamat po sa pagtaon ng oras digdi sa programa. Yan na. Sana po alawigon pa kamong mag-iba na daw ang mag-agaw na makaka-inspirar kan mga mag-aragom-agom. Thank you so much. Thank you so much. Mabalos Salamat po. po. Yan po si Mr. and Mrs. Richard and Lot Lisay.